So yung mga kwela, mga kabiyaya, yan, update tayo kay Tatay Salazar. Tatay, kaway naman dyan. Smile naman dyan. So yon, at may good news. At si Tol, yan, syempre, kung nagtataka kayo kung sino yung katabi niya, hindi niya po anak yan, ha? Hindi niya hindi po anak ni Tatay Salazar yan. Yan po ay isa sa mga kagrupo namin, the Team Luzon Charity Vlogger. Yan si Henry on the Go. Paki-subscribe po ang kanyang YouTube channel. So may good news siya. So ang nangyari kasi, ipinost niya ata to sa Facebook at sa kanyang TikTok. Anong pangalan ng mga TikTok mo, Tol? Parehas din. Simla yan to. Henry. Facebook saka YouTube. Henry on the Go. Henry on the Go. Nandiyan po sa description yung link ng channel niya. Pakihanap na lang po. So, yun. Natatandaan nyo nung nakaraan, gustong-gusto na umuwi ni Tatay Salazar sa Leyte. So, doon sa TikTok at saka kay Tol Henry on the Go, nagkaroon ng daan na ano siya, malaman namin ng grupo kung saan namin siya pwedeng iuwi or iwan or dadalhin. So, yun. Ikaw, Tol, ikaw yung magkwento kung ano yung ano yung nangyari. So yan, mga kabiyaya, hanggang nangyari nga niyan, pinost natin si Tatay Dilio sa TikTok. Ayan, since taga Mindanao din naman ako, baka sakali. Bisaya ka rin ba, Tol? Bisaya ako, Tol. Yung kapatid ko, nagtatrabaho sa Jensan. Shout out sa Asia Link, Jensan. Ayan, so baka sakali mapanood dyan at saka mapanood ni buting Senador Manny Pacquiao. O kung talagang magkasama kayo talaga nun sa construction ni Senator Manny Pacquiao, tay, talagang maalala ka pa niya. Sabi nga, akong turot ka niya eh. Sige. So, ang good news ka, Undago, dahil sa mga followers natin sa TikTok, may isang nag-PM sa akin, Kaundago, na nagpakilala ang pamangkin ni Tatay. Since nagpakilala siyang pamangkin ni Tatay, kailangan muna nating i-verify, Kaundago, kung totoo nga talaga na pamangkin ni Tatay yun. For verification at saka para na rin sa seguridad ni Tatay, mamaya nagpapanggap lang pala, So ngayon, pumunta ako dito, kinausap ko nga si Tatay na tinanong yung pangalan, kung kilala niya talaga yung pinsan niya, first cousin niya daw yung Tol. Kilala niya nga talaga ni Tatay, confirm. Anong pangalan? Jaime Salazar. Yung palit yung sinasabi mo sa akin, Jaime Salazar. Kaso hindi naman namin mahanap sa Facebook. So ayan, Kaundago, kung gusto nyo panoorin yung yung video nun, na nag-usap sila. na nag-uusap kami ni Tatay at saka nag-usap rin sila ng pinsan niya, panoorin nyo na lang sa YouTube channel ko, Kaundago. Yan. Panoorin niyo po yung yung pag-uusap nila. So ganito, no? Sige, tuloy mo yun sa'yo. So yun, ano yun, nag-chat sa'yo agad sa'yo? Nag-PM sa akin yung Tol, nag-PM sa TikTok na sabi niya, yan si Tatay kay pinsan niyan, ng first cousin niya ng tatay ko. Sabi nga At saka kanina, Kaundago, habang tumatawag ako dun sa live ko, medyo mahinang signal kasi bundok talaga dun sa kanila, Kaundago. Mahinang signal. So, ganon, yung mga pangyayari nga, ganon na, sabi ko kung may contact number para matawagan. So, ngayong gabi, pumunta nga ako dito kay Tatay Dilio. Ayun, na-confirm nga talaga na magpinsan talaga sila, Kaundago. Kung kamuha, Tol. Okay, Panoorin na lang sa video. Yan. Panoorin na lang sa video. Ano tayo? Gwapo siya. Gwapo daw sa kanya. Ikaw tayo, nagiging tisoy ka na nga dito eh. Kung iwakumpara mo yung kulay niya noon, si Kuya Abby, ayan, si Bato sa vlog, pa-subscribe. Ay, touching ako. Kung papanoorin niyo yung video niya, noon, sobrang maputla na maitim si Tatay. Pero tignan mo ngayon, nagiging pisoy ka, tay. Kwento nga ng Tsaka tumaba na yan, tingnan mo yung pisngi niya, hindi na masyadong lumpak. Tsaka dito niya, dito mo kasi makikita sa tao, tay, malalim. Lubog na lubog dati yung dito mo. Pero tignan mo ngayon, tay, ang gupings mo na, mukha mo na si Richard Gomez. Kaya katawa na si Tatay. So yun, nag-usap sila. Nag-usap sila, Tol. Paano naman natin, So, sabi ko, gagawa tayo ng GC kasama yung pamangkin niya para yung in-information ng mga kapatid ni Tatay na dito sa Manila, para mapuntahan natin. Matanong natin, sabi natin yung kalagayan ni Tatay. Yung ibang diba may nakwento ko sa'yo kanina, yung ibang kamag-anak yan, nasaan? Yung ibang kamag-anak niya, yung ibang kapatid niya sa Leyte, taray na.
So mga nandun na lang daw, mga pinsan na lang daw. Wala na siya kapatid doon. Wala, nandito daw sa Manila. Sabi nung Saan daw dito? Quezon City. Quezon City. Hmm. Sakto, pupunta tayo ng Quezon City din. Oh, baka sakaling may Bukas. ano. So baka hanapin na rin pala namin. Kung hindi namin mahanap yung pinapahanap sa amin ni Mami Rubina, ayan, shoutout ko sa sa mga sponsors na mga manis natin diyan. Yan nila, pinapahanap kasi sa amin mga sponsor nila. Sila Mami Sharma, Mami Leticia, Mami Rubina, Mami Miho, Mami Radio, Mami Daisy. Pinapahanap sa amin nila Mami Marlene, pinapahanap sa amin yung kapatid ng, nakalimutan ko na, kapatid ni Jocelyn. So, yun, nahanapin namin yun. Kasi nga, nasaksak. No? So, hanapin namin yun para ipa-hospital. Tapos, pauwiin na dun sa Mindanao. Kasi may pera naman, may ticket na. May pera ng pamasahe. So, yun ang gagawin niya. Sama ka ba bukas? Sige doon, kasama ko bukas. Oo. Kasi nakaban naman tayo. Okay, wala po. Ban tayo. Mga anong oras? So, maganda kung umaga. Sige. So ngayon yung video count ko, editin ko na lang para bukas ready nang mapanood. So, itong video na to, natandaan ko nga pala, may pang-upload ako bukas. So, hindi ko ito i-upload. Hindi ko muna ito i-upload mo. Kasi mauna yung kay Tolendry. Pero iba naman yung kwento sa kanya. Ibang-iba, oo. Kahit i-upload ko ito ngayon, okay lang kasi yung maganda nga yun sa'yo para abangan nila. Oo. Yung guys, Pwede mo i-upload yan to. pwede ko pala ito i-upload. Abangan nyo yung pag-uusap ni Tatay Salazar at ng pinsan niya kay Henry Ondogo, Henri on the go. Yan. So, ano pakaramdam? Iwan mo na kami dito. Tuwan-tuwa si tatay kanina tol eh. Nakita niya yung pinsan niya eh. Tuwan-tuwa eh. Tatay, Tatay. iwan mo na kami dito. Wala na kaming tatay dito ngayon. Iwan mo na kami. Talaga siguro. Pero mas okay na rin yan tayo. Masaya kami para sa iyo. At least tapos kahit pa paano, yung aming papel, nagampanan na namin. Oo, tama. Kasi na yan, kahit hindi ko sabihin natin na baka mamaya may basher dyan na magsalita. Wala pa nga, di pa wala ako papalang ka natin. Hindi ganun, kasi sure na yan eh. Sure na yun tol na sabi nung pamangkin niya doon, kung ayaw talaga ng mga kapatid niya dito kay tatay, since si tatay prosigido ng mga umuwi doon na lang Tatay, kita sa kanila. Wala namang ginuuso natin sa kanila dati, di ba? Wala naman, kaya tatanggapin yan. Kapatid nila yan eh. O baka pag-uwi mo ng Leyte, makita mo na doon si Pacquiao. Malay mo Tayo, pag-upload natin ng video natin. Pag-upload ng video ni Tol Henry sa TikTok, pag-upload ko nito, mapanood ni Senator Manny Pacquiao. Diba? Dati kasi tol may kamag-anak kami doon na bodyguard ni Pacquiao. Kaso namatay na. So ayun mo, pwede sana natin. Pwede sana yan. Makahingi ng Talaga siguro. Pwede yan kung nandun lang ako sa Mindanao tayo. Pupuntahan ko sa bahay nila. Tay, ganito. Kapag nakauwi ka na, doon na lang namin ko dadalawin ha. Sa Leyte, kung saan ka mapauwi. No. Tatayaan mo sa sahod ko, anong kita, kung ano man mauna yung sahod ko o ikaw, kung alin mauna sa inyo sa pag-alis dito, bibigyan kita ng pera mo, ng sarili mong pera, para may pera ka doon. Paggamot mo din ha, tsaka panggastos mo doon. So, wala na akong matutulog dito sa Papag. Mamimiss namin si tatay. Boring na rin dito kasi tayo, no? Na-boring ka na rin dito, no? Wala masyadong ginagawa. Pero okay yan kasi, alam mo tayo, kaya kita lagi nandito lang. Ang gusto ko kasi, maging malakas ka muna. Bago ka sumabak sa matinding biyahe. Mamaya kasi, katulad nung nakaraan, dinala ka namin sa ospital, pag uwi mo dito, nilaglag ka na. Di ba? O ngayon, nakikita ko sa'yo kasi nagre-recover pa lang siya nung Tol Henry. Oo. Pa-recover pa lang siya nun, kaya mali namin. Dinala namin siya agad sa ospital. Doon siya lalong nilaglag kasi Na-stress. hindi, na pagod, na gusto sa biyahe. Sa biyahe. So ngayon, kikita nyo, isang job na dyan tayo, yung malakas na. So, di ba? Kaya nga yan na ni tatay yan, kung makakauwi na yan si tatay Salazar.
So yun, mga kabiyaya, no? So, ayan. At bago wala, road to 100K na po pala tayo, 92K. 92,000 subscriber na tayo. So ilan konti na lang, may silver ano na tayo, play button na may display kung saan man din pwede. At sana, syempre, isama nyo na rin yung mga kasamahan ko. Yan, sila Boy Sardinas, 50 plus na. Calso TV, si Henry Ondago. Ilang taon ka na to? Mababa ako sa ano tol, sa YouTube tol. 3,000 pala ako tol. 3,000. Yan. Lalo na si Sam. 2K pa lang ata si Sam, di ba? 2K. Si Sam Motovlog, si Henry Ondago, si Burlasoy, PJ. Yan, sila Kuya Batusay, Paring June, Soslik Ibarra. Yan, si Mama Claire. Kasi lahat sila Pipi Bentong. Yan. Sino pa ba? Yan, marami dyan. Yan sila Moods Channel. Oo. At may papasok ko na bago ngayon sa grupo si Maki. Ata, nakalimutan ko yung channel niya, Mac Jacob. So mapasok siya bilang isa sa mga member natin, sama-sama natin kapag tawag dito. Kasi tol, kung tawag nito, kaya hindi ako masyado nakapag-focus sa YouTube kasi nga, siyempre kailangan natin maghanap buhay, ano? Pero kung sana kung kumikita tayo, kahit maliit lang na kaya namang mag-survive na sa tol. Magpo-full time na ako sa charity, tol. Yan nga pala, yan. Makwento ko lang sa inyo. Si Henry po na-stop yan sa pag-YouTube. Kasi dati siyang kasamahan ni kasama ng mga charity vlogger. Tsaka si Dencio. Yan, kasama niya siya lagi dati si Dencio. Si Dencio Tambayeros. Yan, shoutout sa'yo, tol. Kasama kami niyan. So, si Tol Henry, nag-stop muna siya. Kasi nga, na trabaho, tapos nagka-COVID pa nun, di ba? So, na-stop siya sa pagbablog. So, ngayon, trabaho, charity, ginagawa niya. Kasama namin lagi, ng Team Luzon. So, yun nga sinasabi niya lagi sa amin na sana kahit may pangbayad lang ako buwan-buwan sa upa ko, magpo-for good na na ako, magpo-focus na ako sa charity. Kasi mahirap din kasi tol na charity work. Charity, mahirap na yung charity work talaga to. Hindi, charity, tas trabaho. Mahirap talaga. Kasi kung nasa trabaho ka naman, kasi hindi ka makapag-focus, makapag-edit. Siyempre, yung mga videos mo, patong-patong na hindi mo ma-edit, hindi mo ma-upload. Totoo. So, mag-focus ka naman sa pag-upload, pag-edit, hindi ka makapag-hanap buhay. Kasi kailangan natin magbayad ng bahay, di ba? Kaya yun ang ko to, kung sana ako, wala rin ako sa pag-YouTube, pupuntahin ko na to. At saka hindi rin kasi ako masyado nakapunta sa YouTube. Yan, so maganda naman yung ganito tol na mga charity vlogger tayo kasi marami tayong natutulungan kagaya nga ni Tatay Salazar, Tatay Delio. Pangalawa na si Tatay Delio Kaundago na sakasakaling mapauwi natin. Pangalawa na sa vlog mo, no? Kasi yung unang vlog ko Kaundago yung matanda sa C6. Mapauwi natin ng Nueva Ecija yung Kaundago ng 2000 na yun, tol. 2000 last year lang yata yun. Last year pa lang. 21 lang yata yun, 22. Yan, napauwi natin yung tol. More than 31 years siyang hindi nakita sa kanyang mga pamilya. Dahil din sa TikTok yun tol, napauwi natin ng Nueva Ecija. TikTok lang din yan. TikTok lang din yun tol. Kasi kung mapapansin nyo kung wala naman masyadong review sa TikTok. Yan, pero usually doon ako nag-upload kasi mas mabilis kasi mas mabilis mag-spread yung information kasi sa TikTok. Kaya doon ako nagpo-focus pagdating sa charity. So yun, no, sana supportahan natin yan sila Henry Ondago sa Motovlog, Moons Channel, Calso TV, JP Bentong, Borlasoy, syempre Boy Sardinas. No, sana lahat kahit man lang sana makaapak lang mga kahit kami makatawid lang kami ng tigwa 100K at may views lang kami na kahit 10K man lang, hindi siya bumaba ng 10K kada upload. Masayang-masaya na tayo dun eh. Diba? May pang charity na tayo, may pang suporta pa tayo sa... sabi ko tuloy sa mga subscriber ko, pararas naman nila sa akin, makasahod ako ng $100. Hindi ka pa sumasahod, no? Hindi ka pa sumasahod. Hindi pa pala sumasahod to guys, Hanggang 2 taon tol.
kumita pala ako dun sa pag-YouTube for $25. More than 2 years na. So yun din, plano ito, sabay ko na rin dito sa vlog na to. Ang plano ko sa sahod, bibili ako ng siguro 60 na sako na tigli 5 kilo o 30. Tapos lalagyan ko siya ng mga grocery. Tapos ayun na yung gagamitin natin. Pang vlog natin sa lahat ng grupo yun. Tapos si Tol Sardinas din mamimili din ng 60 din na sako sa ano niya sa tagbi sa kanyang sahod, no? So sabi nga ni Tol, ako ibibili ko lahat yung sahod ko. Sabi ko, ako naman hindi ko kayang gawin yung ibibili ko lahat yung sahod ko sa YouTube. Ano lang tayo dito, real talk lang. Hindi ko kayang ibili lahat ng o ipangtulong yung lahat ng sahod ko kasi una-una nagbabayad ako dito, nangungupahan lang ako. Pangalawa, syempre wala din akong trabaho. Yan lang ang trabaho ko, yung pagcha-charity. So kung ano man yung kinikita ko sa pagbablog ay hinahati-hati ko lang din. Pero tutusin, mas lamang pa talaga yung tulong kaysa sa kaysa sa bulsa, pagbubulsa. Kasi sa Tol, sa dating mga sa dating vlog ko talaga, pag sumahod man ako ng kalakihan, may pabahay, may pabahay project ako niya. Hindi kalakihan pabahay project ko, pero gumagastos siya ng 80 to 100k ang isang bahay. Ganun yung ginagawa ko noon. Kaso wala naman ako naipon. Tapos na-addict sa pagbo-vlog. Hindi ako nagbibigay ng noon. Pag nagbablog ako, ini-scout pa lang kita. Bibigyan na kita ng isang sakong bigas. Big grocery, may 1,000 ka pa. Noon yun Pero ngayon hindi ko na kaya. Hindi kaya talaga. Hindi kaya itawid kung may blessing man na kaya kada vlog isang sakong bigas. Isa rin yan, Tol. Isa rin yun sa dahilan kung bakit ako na-include sa pagbukanti. Kasi minsan, wala tayong maiako. Yun, mahirap. Totoo lang, real talk lang din talaga sa Gusto mong tumulong, wala ka naman. Tumulong, wala ka naman. So, minsan, putang na lang 20. Kaya dati, hindi ko na binibidyoan kasi yung mga ganun na nag-abot ka 20-50 kasi parang baka may masabi kang tao. Nakakapang na lang naman ngayon. Ako din, tsaka kami din naman dito mga kabiyaya, hindi naman porket yung iba sinasabi, lahat naman ng tinutulong nyo na binibidyo. Hindi may mga tulong kami na off-cam, hindi lang po on-cam. Oo, yun lang hindi nyo alam. Ayaw lang namin yan diba? Hindi mo nung sana, imbis na i-bash nyo kami, supportahan nyo na lang. Kasi napakalaking bagay ng mga charity vlogger dito sa Pinas, katulad niya ni Tatay Salazar. Hindi naman po sa tawag dito, sa pag nangunguna ako, pero ang laki din nung inalis namin siya ni Boy Sardinas dun sa tulay. Yung palang Tol, sa pag-alis nyo palang kay Tatay sa tulay, napakalaking tulong na yun. Si di ba niyayaya mo dito? Si Tatay Vicente? Oo. Ulani? Ayaw niya naman. Ayaw naman niya sumama, At least dito sana, maayos siyang... Taong grasa yung Tay. Kaya naiiyaya ko nga dito yun. Ayaw niya naman. Oo. Tapos Tay, tawag dito. Yan, alam niyo naman, yung lahat ng nag-sponsor kay Tatay Salazar, dito naman yun. Yan, yung iba, syempre, pangkain-kain niya. Lahat binigay namin. So ngayon, sana matsyempohan ng sahod ko sa pag-uwi niya para mabigyan ko siya ng pocket money niya. So yun, salamat din po pala kay Tol Henry Ondago na nagsabi siya sa akin na, Tol, puntahan ko si Tatay kasi may nasagap na akong balita, impormasyon tungkol sa pamilya niya. So nagkataon naman, nakala ko nga nakauwi ka na. Sabi ko, nandiyan pa rin pala si Tol. Sige, okay yan para makausap ko din. Ayun tayo ng paramdam tayo. Malapit ka na umuwi. Masaya. Okay. So makikita. Ilang taon mo na tayo hindi nakikita yung kamag-anak mo? 35. 35 years! Ang tagal mo na pala dito sa Maynila, no? Ang tagal Yung mo. pamangkin niya, Tol, si pangalan ng kalimutan ko. Jaime? Yung pamangkin niya na kausap ko. Jaime? Hindi, babae. Babae. Arena. Alina, kalimutan mo yun. Alinarnin? Arena. Alena, si Alena. Sabi niya, kauwi-uwi lang daw nila sa Leyte kasi sila yung beneficiary ng panahon ni Digong, yung balik probinsya. Dati din daw sila dito sa Manila, sa Quezon City. Ngayon pero yung tatay niya dito talaga sa Leyte na.
Ngayon mo lang nakausap yun tayo sa loob ng 35 years? Oh. Ngayon mo lang nakita? So yan po no, mga kabiyaya, yan, thank you talaga at thank you rin kay God na yan at sa pamamagitan ng channel ni Tol Henry sa TikTok ay makakauwi na ng tuluyan si Tatay Salazar. Yung nga lang, para sa amin, malungkot kami kasi napamahal na sa amin yan eh. Oo, bilang tatay na namin yan. So, pero masaya kami kasi makakasama na ni tatay yung pamilya niya. Kahit anong mangyari sa kanya doon, nandun na siya sa kanyang kamag-anak niya. Masaya siya doon. Iba kasi talaga yung sa kamag-anak mo tsaka sa hindi. Kahit na kami sobrang bait namin or sobrang bait, basta kahit anong ugali namin, pero kapag nasa kamag-anak ka talaga, iba talaga yung pakiramdam eh. Mas parang malaya ba? Oh, so yan, thank you. Oh, kampante siya. Oh. So yan, hanggang dito na lang itong video natin mga kabayan. Maraming salamat at paki-subscribe po yan si Tol Henry on the go. Yan, paki-subscribe po. Nandiyan po sa description yung kanyang link ng channel. Siyempre sila sa Motovlog. Yan sila Burlasoy, sila Kalso, sila tag dito Boy Sardinas, yan lahat yan paki-subscribe po, nasa description ng kanilang mga link. So yung maraming salamat. Don't forget to like, share, comment and subscribe sa aming mga YouTube channel at sana mapanood din to ni Senator Manny Pacquiao, ni pambansang kamao, no? ni Manny Pacquiao. Yan, sana mapanood niya to. O, kahit man lang mabigyan niya man lang ng konting tulong si tatay. Ibigdalo ito sa akin. Boy? Baldado. Ang tawag sa'yo, Boy Baldado na. Hindi pa, tatay. Yan, si Boy Baldado pala ang tawag sa'yo tayo noon. Sige tay. At yan na natin tong video natin. Maraming salamat po. Salamat sa walang umpay na suporta nyo. Ingat kayo and God bless. Bye-bye.